Manod nakining matuto Manod nakining at matuto May ara la di dagway ko Namba enko Magandang araw sa bagong paglalakbay na naman mula sa kaban ng mga kwento ng bayan ko, ang ating pagsasaluhan ngayon. Ako nga pala si Teacher Randolph na magagatid sa inyo ng isang kwentong kapupulutan ng aral. Ang babasahin ko ngayon ay isang kwento tungkol sa isang munting salungo na nahihiwagaan sa kanyang itsura na pinamagatang Bakit malungkot si Simong Salungo? Isinulat ito ni Teacher Jory Lee Day Azores na nagmula sa Divisyon ng Quezon at iginuhit naman ni Teacher Jason K. Latade na nagmula naman sa Divisyon ng Laguna. At bibigyan buhay naman ito ng inyong lingkod, Teacher Randolph N. Escalona mula sa Divisyon ng Occidental Mindoro. Handa na ba kayong maglakbay sa kaba ng mga kwento ng bayan ko? Halina't makinig! Sa karagatan, naninirahan si Simong Salungo at ang kanyang pamilya. Ang berdeng lumot ang nagsisilbing pagkain ng pamilya ni Simon. Samantalang, ang matitibay na bato naman ang nagsisilbin nilang tahanan. Ngunit, sa kabila ng maayos nilang kalagayan, hindi masaya si Simong Salungo. Isang hapon, napansin ni Salome ang pagkalumbay ng nakababatang kapatid na si Simon habang nag-iisa ito sa tabi ng makakapal na guso o damong dagat. Anong iniisip mo, Simon? Usisa ni Salome. Nabapansin ko po kasi ate na ayaw ng mga tao sa aking anyo. Maluhalo ang tugon ni Simon. Bakit naman sumagi iyan sa isip mo? Tanong ulit ni Salome. Noong isang araw po sa malamig na bahagi ng dagat, nasilo ako ni Mang Islaw gamit ang kanyang lambat na may malalaking mata. Ngunit sa isang iglap ay binalik niya ako sa dagat. Mas pinili pa niya si na isang isda na makulay ang kaliskis sa perlang pugita na mahaba ang galamay at si Mariyong Alimango na mapula ang tangkuhong sa laysay ni Simon. Kahapon sa dalampasigan kung saan nagpupunta ang mga turista, nagbabaka sakali ako na makunan ng larawan ngunit nabigo ako. Nangihinang saad ni Simon. Sa halip, ang perpektong hugis ng isdang bituin na si Loming at ang makintab na balat ni Kikong Kabibe ang kanilang napansin. Dagdag pa nito. At nang makita ako ng mga turista, nagsilayo sila sa takot na matusok ng aking mahaba, matutulis at maiitim na tinig. Dahil sa labis na pagkahiya, napatago na lamang ako sa likod ng dalawang bato. Hinagpis na Simon. Ano po bang dapat kong gawin para maging kaakit-akit sa paningin? Tanong niya. Simon, itong ang iyong tatandaan. Wala kang dapat gawin upang maging kaakit-akit sa paningin ng mga tao. Ang bawat isa sa atin ay espesyal na nilikha. Payo ni Salome Espesyal po ako ate sa paano pong paraan. Hindi mo ba alam na ang ating mga tinik ang nagbibigay direksyon sa ating mga paa tungo sa gusto nating puntahan? Ang mga ito rin ang nagsisilbi nating protection sa mga hayop sa dagat na mas malaki kaysa sa atin. Ang ating mga tinik ay may kakayahang maramdaman ang mga bagay na papalapit sa atin. Kung kaya't, mabilis din nating natutukoy kung may panganib, paliwanag ni lume. At kung hindi man kaaaliwan ng mga tao ang ating anyo, ang importante ay magampanan natin ang ating tungkulin sa kalikasan. Tayong mga salungo ang kumakain sa lumot na bumabalot at sumisira sa mga koral. Sa ganitong paraan, napapanatili nating matibay ang tirahan ng kapwa nating hayop sa dagat. Dagdag pa ni Salome. Gumuhit ang ngiti sa mga labi ni Simon. Simula noon ay hindi na nagtago pa si Simong Salungo sa likod ng mga bato. Hindi na rin siya nalumbay pa. Araw-araw na niya kinukuskus ang kanyang katawan gamit ang kanyang mga paa upang masigurong malinis ang kanyang mga tinik. Iniiwasan na rin niyang dumaan sa bakubakong bahagi ng dagat para hindi masira ang bahagi niyang ipinagmamalaki sa lahat. Ito ay walang iba kundi ang mahaba, matutulis at may itim niyang tinik. At dyan nagtatapos ang ating kwento. Hanggang sa muli, paalam! Ang kaban ng mga kwento ng bayan ko ay mula sa ano ng Bureau of Learning Resources at ng mga Learning Resources Management Section ng Kagawaran ng Edukasyon. Manood, makinig at matuto.